Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sagi kung mambumangay di da makapunggulan sa Maranosong na siya na ipupilay lang o di na di kukurma. Si sagi mo to ang bayamiyada sa lakaw-arwar po potre mo na oraya sumatay da potre. Nasi ko na imambumiyak ang gulalan ari quiz o di na pamandapat si sa dimutap pagariak na aso Saudi Airline. So kana saw na yan ang bingot pa darulo pa yan aso potre alaysa. Ang bingot tayo sa sabuber na so bayusin tauray. Ganyo so laki niyo pagarin niyo so mau daw pakarunggay sa tetangga ni Bune sa sude putri Alaysa agus ka putri Rosalinda kakagiyaya sa bapanaya mala sukat tayo niyo na di sukat tayo yak nun sa katina pamakin ganyo wassalam.
Saling
Hati